what's up mga katribo? Ichiboy Jason na naman po sa bagong video. Yes, I'm back. Nagbabalik naman po tayo at yun. So maraming nangyari in the couple of months. Oh, umi-English yung putik na mag-upload na lang, no? Tapos pa-English show. So bago po, so meron po tayong bagong proyekto na gawin po natin, no? So trip ko lang at trip lang namin. Yun. So ngayon, tiyatawagan ko pa po yung mga crew ko. Ito na po yung mga script. Okay na yung script. Yun. So, yan. Ngayon, nasa tennis po ako, no? So, to be honest, kung matagal po kayo sa YouTube, dun po ako. Dun sa kwarto ko. Kaso, laging mainit. Lagi akong haggard kapag gumagawa. Hanggang ngayon, haggard pa rin ako yun, no? So, yan. So, ang proyekto po na to na gagawin po namin ay tinatawag na bucket. Yung bucket. Ano po bang meron sa bucket? Yeah. Ano po meron sa bucket? Ang meron po dun ay yung mga, siyempre, mga comment po ninyo, tapos sasagutin po na ako. Example po, example. Bakit may ingay? Yun, bakit maingay? Yun, sasagutin po namin yun, no? Gagawin namin yung script yun. Yun, gagawin namin yun. Para sa inyo yun. So, ang pinakauna po namin gagawin na pinakaunang prototype para dito sa series na to ay bakit may alarm clock. Di ko alam ba't alarm clock yan. Kaso, bakit may alarm clock? Or baka bakit ginawa ang alarm clock? Yun, no? So, yun. So, ang tagal pa po ng mga crew ko. Kumakain pa tayo mga crew ko. Yan. May pa-crew pa tayo, no? Kapinsan ko lang naman yun. Yan, so. So, na-miss ko kayo, no? Na-miss nyo ako? Hindi ko pinagagawa ko sa buhay. Yan, so, naghihintay na po tayo. Yun, nandiyan na ata sila. Yan. Ata? Sige, Ben. Ayan ay isang tipungan. So, boom! Ayan na po si Nunoy. Walang dyan, exposure na yan. Kakadating lang niya. So, so ano masasabi mo na ba't ngayon lang tayo nagbalik sa YouTube? Busy eh. Ang ingay, putek na yan. Ang dilim pa. Saan ba tayo na busy, Noy? Study first. So, ayun. Ano ba gagawin natin ngayon? Siyempre gagawin ng video. Oo, ano? Taragis yan. So, ayun po, no? Ang hinihintay na lang po namin si Kevin. Yung anak ni Menchi. Tapos yung Maruya ni Nino. Sino yun? Tere. Yun. Maruya ni Tere. Ingay nyo. Tara, ayusin mo na natin set natin. Uy, ayun na. Karto na puti. Ano yun? Yan, tama yan. Baka may putragis naman yan. Hindi, ebe yan. Baka yan boy. Bago yan, boy. Wala, cancel. Tagal mo kasi, di pumal ka eh. Baka hindi naman kayo to. Di na kinaya. Dahil
Huwag mong sirain. Ba't di kinakaya? Baka kasi ganito. Tapos on na kami. Tapos lumambot na. Lumambot. Oh! Ang gano'n yan. Huwag na ka mag-background. Na nyo. Haka mo ano eh. Picture mo yan ako na Agek, agek. Higaan ko naman. Successful. Wow, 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 wow. Hindi ko sinunod, Bin. Bin, hindi ko sinunod. Ano bang gagawin? Tutula? Hindi, parang, alam mo yung game show. Oh. Yung Dalawa parang- na kayo doon. Oo, dalawa. Tapos ikaw, taga-palakpak ka lang. Woo! Ganun. Gago, Oo, mamaya ba yan? Baka may lalagay mo sa Facebook, gagi. Ay, hindi ko makilala. Hindi ko makita, tag mo naman. Ha? Oo nga. Huwag mo na itag. Tag na. Hindi, hinaan mo na lang. So, Professor Oras, what is your hobby? Happy ko ano eh. Sex or chocolate? Sex habang kumakain ng chocolate. But, ang ganda. Alarm clock is based on my research. Alarm clock is based on my research and knowledge. Alarm clock is type. Alarm clock is type of nag-iingay. Sige, ganun na lang eh. Alarm clock is type of nag-iingay. Tagalog na nga lang. Tagalog na nga lang. One. Wala na eh. Nawala yung mama niya. Nawala yung video. 1, 2, 3, go. Sa mga gumagamit ng alarm clock, pagpatuloy nyo, mahalin nyo. Kasi di lagi ang alarm clock. Pangasip ka. Alarm clock. Ano. Oh! Palakpakan mga kariyo, palakpakan mo. So, salamat po. Sana po, bumalik po kayo sa show na to yun. Oo. So, hindi po na. Alam mo, maka-ML ka na rin. Legit. So, sa mga tribo, salamat po sa panonood, no? So, to be honest, may susunod pa pong ito po yung behind the scene, in-edit ko po, tapos may ito dito. Well, may susunod pong video kasi huwag nyo na muna basahin yan, no? So, salamat po rin sa mga nag-react sa Facebook. Alam ko, dito muna kami kukuha ng lakas kasi sa YouTube wala pa. Sa YouTube kasi alam mo ilang view? Video. No? Yun, so, salamat mga tribo, no? So, hanggang sa muli. Ito po yung Jason, tapos ito po si pinsan ko Nunoy. Wala pa pala tayong proper ending, no? Ano kaya proper ending natin? So, hanggang muli! Mga tribo! Woo!